Alright, magandang hapon at mega mega love shoutout sa inyong lahat. Ngayon po ay alas 2 ng hapon. Kasalukuyang binabayo po ang Metro Manila ng napakalakas na ulan. Ngayon po ang Metro Manila ay naka yellow warning. At mega mega love shoutout po kay Mami Mercy Kalunod, kay Audrey Nicole. Alright, kay Audrey Nicole, kay Nani Sanchez Vlog. Ayan, mega mega love shoutout. Kay Manalisa, ayan, mega mega love shout out. Kay Ji Chang Wok, mega mega love shout out. Hay nako, nandito po ako ngayon sa Manila, kung saan binayo ng binayo po kami ng napakalakas na ulan papunta rito galing ng Quezon City. At sa kasamaang palad po ay bumigay bumigay yung aking wiper. Dahil isa ang bumigay, nasira yung isa. Kaya ayun, ingat po kayong lahat. At sa lahat ng ating mga solid na subscriber dito sa kasi dito madalas bahain. Kaya meron, yan ang legit na flood control. Ayan hinaharang na nila yung mga pintuan para hindi makapasok yung baha in case man na tumaas yung tubig. Ayan, dito po yan sa may Manila, malapit sa may Masangkay Recto. Ayan, inaayos nila yung flood control. Kaya ngayon yung wiper ko iisa na lang mag-isa na lang, hindi na dalawa. Ayan. Ayan, inaayos na nila yung flood control gawa ng yun nga, talagang napakalakas na pag-ulan. Ang galing ng nila, no? Ang galing ng flood control nila. Removable. Ayan, pangharang sa pinto. Ayan, kung makikita nyo. Kinakabit nila. Galing. Galing ng flood control nila. Double time sila, lahat ng pinto. Napakarami kasing pinto. Nilagyan nila ng mga flood control. Iyan ang talagang flood control, pero removable siya. Ang galing. Siya, yung stainless na nagkakabit sila ng kasi dito madalas bahain, kaya yun. At binayo nga kami ng binayo dahil yung boss ko ay nagpa-check up sa hospital ng mga Chinese dito sa malapit sa may Recto, sa Metropolitan Hospital. Ayan, nagpa-check up, araw ng check up nila ngayon. Kaya ayan, dito kami sa simbahan nila. Ayun, kaya saan man kayo basta sa Metro Manila, ngayon po ay naka orange rainfall warning. Medyo malakas po yan yung orange warning na bagyo. Maano ito si Maymay, malupit ito si Maymay, nagbigay ng maraming blessing na ulan. Napakaraming blessing na ulan kasi simula pa nung Lunes. Grabing blessing na ang galing. Ayun, naglagatakan, ibig sabihin nilak na nila yon, yung flood control. Galing. Yan ang legit na flood control.
Yan, ipakita ko sa inyo ha. Para maniwala kayo na flood control yan. Bababa ako. Para makita nyo na flood control. Ayan, pakita ko sa inyo ha. Lakas na. Ayan o, legit to. Removable siya na flood control. Ayan o, ito yung paghigpit niya. Ayan. Hindi na siya makapasok. Hindi na makapasok yung tubig. Pakita natin yung pagkabit mamaya. Kita nyo naman ang panahon, no? Grabe. Oh, lakas ng ulan. Ginamit mo na yung flood control mo pa diya. Para sigurado. Panigurado, pero pag uwi natin, hindi tayo sigurado. Ayan, pakita ko sa inyo. Hindi natin pag-uwi kung anong pa-uwi natin, kung lubog na ba tayo. Pero ito, naniguro na. Ayan. Napakarami nito, napakaraming pinto dito eh. Lahat ng pinto. Sa likod, mayroon din. Oo. Kung gabi. Ay, kung akong gwardya. Sa ilalim yata yung may ano. Yan. One, zero. 2-0. Oh, yan. Galing, no? 3-0. Walang lock. Lakas ng hangin, lakas ng ulan. Oh, yan, ayun ang lock ko. Flood shape. Pakita natin yung lock. Yan. Hanggat may lakas. Hanggat kayang higpitan. Ha? Oh, limit lang. Stainless yan, no? Nasubukan na ba ito? Hindi pa. Hindi pa? Ngayon pa lang kung sakali. Hindi na bumaba. Kung dumating siya. Ay, ibig sabihin, matagal na itong ano? Sino ang nagposisyon niya? Sino ang gumawa? Kontraktor? Yan. Doon, mayroon din. Wala. Dito sa gitna, wala na? Diyan lang? Kabilaan? Galing ng lock niya, ano? Yan. Yan ang legit na flood control. Yung flood control natin, ghost. Puro multo. Yan, kita nyo naman. Ito pa, oh. Lalagyan pa nila. Ito, nalagyan na. Ito yung lock niya, oh. Ito yung kabila lock. Oh. Ito pa. Dito. Kanang daanan. Ah, Natutulog yung gwardiya. tapos. Pag nakatulog. Hindi, ang parusa ngayon, siya ngayon maglima sa loob, palabas.
Kita nyo na yung legit na flood control yun. Doon mayroon na. Oh. Mayroon pang isa. Doon. Yan. Diba nakita na? Oh. Yung sa atin, yung flood control atin, yung flood control sa atin, multo. Dito legit ang flood control. Di ba? Ay. Ayan, sa lahat po ng mga ng Metro Manila, Quezon City, Valenzuela, Malabon, Nabutas. Alright, nandito na. Ay, sorry po. Tumawag na yung boss. Oh, in-adjust ko lang yung niya, yung pinakagit. Oo. Sige po. Alright, pasensya na po kayo ha. Naka 12 minutes tayo. At sunduin ko na dahil medyo nag-rush. Medyo hindi na maganda ang panahon kaya hindi talagang hindi maganda ang panahon, no? Kaya ayan, samahan niyo ako mag-ikot hanggang doon, no? Kaya ayan, kahit mga tayo. Alright. Lahat ng buong NCR po ay ingat po tayong lahat. Orange rainfall warning. Yellow warning na. Kaya ingat po tayong lahat dahil medyo hindi na maganda ang panahon. Alright, maraming salamat po sa nag-like at siyempre sa mga na hindi pa nag-like, baka pwede naman paki-like. Ayan, baka makahingi ng lambing. Ayan po. Ayan. Isa na lang ang aking wiper dahil bumigay. Bumigay po yung aking wiper. Nasira po, kasagsagan. Grabe kasi ang lakas ng hangin kanina sa dinaanan namin at saka lakas ng ulan. Kaya bumigay yung aking wiper. Grabe, lakas ng hangin tapos lakas ng ulan, mabigat. Mabigat yung kaya bumigay yung aming wiper na sana makauwi kami ng maayos. Kasi uuwi pa po kami ng uuwi pa po kami ng Quezon City. Ayan. Grabe ang lakas. Napakalakas ng pag-ulan. Ayun, medyo pero panay na ang tunog po ng warning sa akin ng dalawang cellphone, panay na ang tunog. Kaya susunduin ko na sila dahil nagpa-check up lang sila, regular na check up. Alam nyo naman ang mayayaman napaka-concern nila sa kanilang mga kalusugan. Ayan. Kasama ko kanina yung mga nagkakabit ng flood control. Nagkakabit sila ng flood control.
dahil sa baha. Kami naman hindi namin alam ang pauwi namin kung anong kahihinat na namin. Alright, magpapaalam na po ako sa inyo ha, at nagdadrive po tayo. Ayan, maraming salamat po sa dumaan at nakisali. Alright, thank you very much. Paalam po, ingat po kayong lahat.